signal. Siwas lang. No. Good. Isa lang. Ayan ito. Wala ba? Hindi ko masagot sa bibigyan. Porto, parang Porto. Ano yung nakatawag lang sa PN? Porto.
Cheese! Pak na break and food. Three. Pahig ka na. Hoy! Malinis, idol. Hoy! Huwag kang magdilaw. Tama. Puro pasistil ano yun. Nakalasa na.
Doon sila lang matahapos tayo. Tayo pa na lang, hindi pwedeng magsaka daw. Salang piksama ko lang ah. Uy! Sige na.
Dati ka lang. Sa mga dito. Ito na mapapala. Right now. Mag-limang din. Nakasama ka? Boss, sama niyo na to. Kasama ka na. Ilang ka? Tatlo lang. Oo, basta nga. Boss na kausap niya. Oo, sama niya na lang. Maximo Blanco. Maglalagay ng binyaran nito. Hindi naman Maximo 6. Ito lang sa dito. Ang pagandun na.
Sayang. Patagal. Tama bola. Pati si Boss tuloy nagkaroon doon. Ganun dito na sige kami mo. Dito na kami dito. Pwede? Pwede. Pero buso nyo na yun. Balik pamato lang. Balik pamato lang doon. May pasok na doon. Hindi na. Hindi na sinata. Hindi sige. Buso nyo lang. Na-adjust lang kanina kung nadiretso kami ng combination, dalawang sunod. Nabuhan sila 800 na lang pero yung kanina boss. Hirap yun. Balasa. Sabay. Lipat mo doon. Pwede yan. Dua. Ano ka? Dalawa. Okay. Tapos magkano hindi ko kasama? Lamon. Yaran. Kahit kami. Oh, malaking butas eh. Pwede na. Sasaan kung napanilis ng tama. Mabilis ito yung unahin tayo. Malaki pa rin. Payag kami. Yun. Walang patok eh. Oo. Intel. Okay. Mga kasama natin. Di ba mo? Bumi. Lumaban na parehas.
Jangan pakai ini. Itu sulit. Yan. Kaya ko. Pagkain ini. Basta pa ulo lang. Sabornya ini no. Makanya. Alat daw. Yung alat. Okay, Sanda. Tingnan mo yung 5 minutos. Sige. Sering demonyo. Blessing lang talaga. Hindi kaya. Okay lang yan, pare. Talagang maingat ka. Ha? Hindi, sabi tumo ni Boso. Sikat na sikat na rin yan. Kakutin sa harapan.
Kenapa mundur? Masuk ke Kristen lagi. Wala na ba? Pag gumalaw, ay discard na yan. Decision na yan. No problems. Aktualan nyo na, aktual. Oh! Ano po isisiri? Sabay talo rin. Oo. Hirap din pare. Natalo? Ano ba lang? Ay, tumatos. Na-high blood. Power pop na. Bata ng gusto. Siguro tawa ka ba? Ya? Cuts! Robos na. Kaya blood na dati. Yes, karne.